Saddala? Good morning! Mag-stay ka muna. May lipstick. May lipstick ang Nah. Palahok bilang isa lang. Walang dalang pangalan. Mamaya na yung game. May lisahan ko ako. Saddala na. Kalahok bilang isa. Tama tayo.
kanina ay si Amira Pandaw. Ang sunod po ay si John Philip Lucer Garcia. John Philip. Router yan, router. Si Router yan. Sensya ka na. Go, Router! Kailangan po niya ng palakpak kasi. Ayan. Okay. Start. Anong title? Ako'y Batang Pinoy yata. Ako'y... Router? Ako'y Batang Router. Gina. Saddala. Palakpakan po natin si MANAL Saddala. Palakasin mo na. Ako'y isang batang Pinoy sa puso at diwa. Bayan Sililangan, Pilipinas ang ngalan. Kulay ko'y kayo manggi, marangal ang lahi. Masipag, matatag, matalino. Kanyan ako, kanyan tayo, kanyan ang tunay na Pilipino. Salamat, MANAL. Dumako tayo sa panglima, si Kirsten Brosoto. Nawala. Mamaya na. Okay, na kalahok. Kampay! Napanan di stage nga nagsao. Nagtader lang. Palakpakan natin si Majid. Majid start. Come on! Come on! Come on! Magic! Come on! Dennis! Come on! Ako'y? Come on! Ako'y isang batang Pinoy. Come on, say it! Ako'y isang... Come on! Batang isang. Go! Come on, go! Use the microphone! Use the microphone! First time po nilang makakita na maraming nanonood sa kanila. Kaya palakpakan po natin muli ang mga bata sa nursery. Nakahanda na ba si Kirsten Brosoto? Tatawagin po ni si Edward mamaya. Number 5 po, si Kirsten Brosoto. Okay? Louder, Kristen. Kirsten! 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 Come on, watch. Learn! Tatabihan na lang ng guro. Okay. Okay. Ako'y isang batang Pinoy. Sa puso at diwa. Bayan Sililangan, Pilipinas at nanang. Kulay ko'y kemangki. Mahalala si Ivan. Tag, matalino. Ganyan ako. Ganyan tayo. Ganyan ang tunay na Pilipino. Yehey! Okay. Yan. Okay. Mga nanay at tatay, ayan. Alikan, samahan ka ni Teacher Arnie. Gina. Louder, Justin! Sige, dali. Justin! Okay, ayaw daw niya mag-mic. Justin! Huwag ka na magmamik. Hindi ka na magmamik. Hindi na mag-mic. Hindi ka na magmamik ka. Huwag ka na magmamik ka. Without microphone. Hindi ka na magmamik. Hindi na magmamik. Hindi na magmamik. Hindi ka na magmamik ka. Mag-mic na. Huwag ka na magmamik ka. Igaganon Ganun ka na lang ha. Okay lang yan. Matapang ang batang Pinoy. Brave. Sige na, go ka. Okay. Sabi sa akin ng mami ko yun. Yung mami, so.
Edward, hindi po magpapalik po siya ng damit, ma'am. Handa na po ba ang mga manonood ng mga nanay at tatay? Palakpakan po natin ang ating mga babies dito po sa Aldana. Ang nursery pupils sa kanilang bahay kubo. Mag-smile kayo, ha? Para may gift kay Teacher Elena. Kasayo. Ito si Edward ang doon. Okay. Handa na ang mga bata sa nursery. Wow! Palakpakan po natin! Napakagagaling nila! Oh, wow! Thank you so much! Salamat sa inyo, mga bata, mga cute na batang Pinoy. Salamat din po kay Teacher Elena sa kanyang walang kapaguran at buong pagmamahal